natin relay. Ito Toyota. Ito Toyota AE92 tsaka AE111. 101. Small body tsaka big body same lang. Ito Mitsubishi. Ito naman Hyundai, Korean cars po ito. Pwede ito. Pero basically same lang sila eh. Ang ano lang, itong dalawa tsaka ito sa Toyota, iba yung positive ng Toyota. Tsaka dito sa ano, Mitsubishi tsaka sa ano, magkaiba. Mamaya ipakita ko sa inyo. Ito yung test light natin. Mas maganda kasi matry natin yung relay na bago natin kabit, okay siya. Lalo na mga surplus Japan na mga relay, test mo na lang, di ba? Bago mo ikabit. Kasi pag ikabit mo diretso, palpak pala. So ito, try natin. Welcome back po sa ating channel. Nagkaroon na ba kayo ng problema sa signal light nyo? Yung ayaw mag-blink, mabilis ang blink, kahit working naman lahat ng bulb mo, or yung dumidikit ang ilaw sa signal sa ano mo, sa gauge mo. Maraming beses nangyari yan. Sige, yan ang content natin today. Paano i-test ang flasher bago ikabit? Maliban na lang kung brand new yung nabili mo ng flasher relay, hindi salpak mo talaga diretso. Pero kung nakakuha ka naman ng surplus Japan, mas maganda i-test mo muna bago mo ikabit. Kasi pag palpak yun, di sayang naman yung effort mo, di ba? Sige, yan ang ano natin ngayon, yan ang content natin ngayon. Check natin relay. Ito Toyota. Ito Toyota AE92 tsaka AE111. 101. Small body tsaka big body same lang. Ito Mitsubishi. Ito naman Hyundai, Korean cars po ito. Pwede ito. Pero basically same lang sila eh. Ang ano lang, itong dalawa tsaka ito sa Toyota, iba yung positive ng Toyota. Tsaka dito sa ano, Mitsubishi tsaka sa ano, magkaiba. Mamaya ipakita ko sa inyo. Ito yung test light natin. Mas maganda kasi matry natin yung relay na bago natin kabit, okay siya. Lalo na mga surplus Japan na mga relay, test mo na lang, di ba? Bago mo ikabit. Kasi pag ikabit mo diretso, palpak pala. So ito, try natin. Ito, unahin natin ano. Ito yung Mitsubishi to. Unahin natin to. Original na Mitsubishi ha. Makikita nyo sa video. Unahin natin. Simple lang naman. Okay. So, ito nga pala, makikita niyo, meron siyang B, E, at saka L. Mas maganda may socket ka. Lagyan mo lang socket para sa pag-test mo hindi ka mahirapan. Ito yung positive, ito yung negative, ito yung switch niya, ito yung para sa bulb. So, sa pag-test mo, positive, negative, tapos para sa bulb. Pang test mo. Lagyan natin ng socket para mas easy. Ayan na. So, ito positive, negative, tapos para sa bulb. Para trigger sa bulb.
See? Ganyan lang yung ano niya, flashing niya, mabilis. Kasi isang bulb lang siya eh. Dapat kasi niyan 4 na bulb eh. So, syempre isa lang. So, talagang mabilis yung ano niya. Ito yung Mitsubishi. Try natin yung sa mga Korean, Hyundai or Kia. Same lang yung ano nila, arrangement nila eh. Makikita nyo, tingnan nyo. Same pa rin, B, tapos E, tapos yung L. Ano niya. So, same lang arrangement. Yang B mga tol, yun yung ano, yun yung positive. Ito. Try na natin to ha. Ito yung pang Korea. Hyundai, Kia, ano pa yung iba dyan. Ito, tingnan mo. May label naman yan dyan. Hazard. Ganun din, mabilis din siya kasi nga nag-iisang bulb lang siya, di ba? Ganun yung mangyari sa ano mo, signal mo. Sa Toyota, baliktad. Baliktad sa Toyota. Sa Toyota, kung ang sa Mitsubishi at saka sa Korean is pareho sila ng location ng positive. Sa Toyota iba, baliktad siya. Ito ito yung positive ng Toyota. Positive ng Korean. Same sa Mitsubishi, positive din to. Sa Toyota ito yung negative niya. Ito yung positive niya. Ito yung sa lamp niya. Same lang sila sa lamp. Dito lang magkabaliktad lang sa negative positive nila. So, pakita ko sa inyo. Dito na ngayon ang positive. Saka, ito na yung negative. Dito na yung negative. Tingnan na ito yung test bulb natin. Tingnan mo. Tingnan natin ha. Diba? Baliktad yung positive niya, yung supply niya. Ganun pa rin, mabilis pa rin yung pag-flash ng signal kasi nga isang bulb lang yan eh. So yan ang Toyota. Magkabaliktad sila ng supply sa Mitsubishi at saka sa other cars. I don't know sa Nissan ha. Or sa Honda, pero sa Mitsubishi at saka yung Korean, same lang sila ng supply ng positive. Itong sa Toyota, baliktad. Magkaiba sila. Ito ang AE111 ni Paring Andrew at problema niya, signal light niya kasi minsan daw dumidikit at ayaw mag-blink. Minsan naman daw mag-blink pero ang bilis. So sa sintomas na sinabi niya, malinaw na sira ang relay niya. Kasi dalawa dumidikit or mabilis. Kung isa lang sana,
like mabilis, posible na valve ang pundi niya. Meron siyang pundido na valve niyan pag mabilis yung blink. Hindi kasi napantay yung hindi napantay yung bato ng kuryente ng relay, kaya ganun mabilis talaga ang resulta. Kaya palitan na lang talaga ng bagong relay tong sa kanya kasi dalawa mabilis at saka minsan dumidikit daw. At dahil na-solve na natin ang problema ng signal light, balik na natin ang mga binaklas natin kanina. Good mood na naman si Mr. Pogi dahil dito. Reminders nga pala para sa mga tao na nanonood sa video na to na hindi pa nakapag-subscribe. Pakiclick na lang po na subscribe button po, pati na rin po yung bell button para updated po kayo sa mga new uploads ko. Till next video mga boss, maraming salamat sa suporta. Sayonara!